6x20 size, up and down bedroom, aircon bedroom type po. With living area or sala po na may bamboo grills. Yan po. Yan po, may bamboo grills. Tapos main door po niya, diamond yung design, kasama po yung center table po. Tsaka may wirings po, and yan po, junction box. Tapos yung lagayan ng bumbilya po. Ito po yung kusina po, wide cabinet, may lababo po. Ito po lagayan ng mga kaldero or kaserola. Ito po, yan. Yan po. Kasama po rin yung center table sa kusina. Yan po, wide cabinet. Tsaka may lagayan din ng bumbilya, may outlet din po dito sa kusina. Ito po yung exit door. And then ito po yung first bedroom. First bedroom, ito po, wide sliding windows, tatlo po. Yung po, lagayan ng aircon, pinalagyan ng buyer ng sliding po. Kasi pansamantala wala pa pong aircon. And then breaker po. Breaker sa aircon and breaker po dun sa mga po, ilaw sa bedroom, sa kusina at sa sala. Yan po, outlet. Triple walling po ito kasi aircon bedroom type. Tapos ito po yung second bedroom. Sliding windows din, may screen. Tapos plywood ceiling. May lagayan din ng bumbilya. Tapos ito po yung outlet niya. Yan po. Gagamutin pa namin, i-sprayan pa namin ng gamot, tsaka babarnisan po. Yan po. Ito po yung main door niya. May mga gutter po siya sa sa yero. Sa sala and sa kusina po is nipa ceiling. And then sa bedroom is plywood ceiling. Ito po, diamond and flowers design. Ito po yung may grills po yung kada niya, bintana po niya. Yan po. Hmm. 6x20 size. Galang gaganda po ito pag po, nabarnisan, tsaka na-designan ng suplete or yung itim-itim. Yan po.